lugar ang iyang pag-apuyan, matugnaw na. Hindi na siya magreklamo sa lingit sa Pilipinas. And we also would like to thank you, Lord, na ipamatian ng ilang pangamuyo ni Woods, kay Chito, and the rest of the family. Amat-amat na ini, Lord, ang mga manginaayo ang pangabuhi sa tanan, sa magulutod most especially. Thank you also, Lord, for the very first time si Ray naka-attend sa Christmas. So I think this is the first Christmas celebration day na naka-attend din si Ray. We thank you, Lord, for that. And also, we thank you nga ginatagaan na ginabugayan mo sa malawig pa makabuhi si Mama X. And our wish is for her to live a happy, healthy, and long life. Sa aton nga mga miyembro sa pamilya, mga nurses na aton abroad, please guide them upang wala sila subong. Dili sa aton, but we know that they are also celebrating in their own way. Kabay pa, Lord, i-guide naman sila, napanundon din naman sila. And we hope also, Lord, na hindi man sila magkalipat sa pagbalikid sa ilang mga ginikanan kag mga utod. And of course, si Ann, please guide her, Lord, and ang iyang family, si Carlo, most especially kay si Martin, who will also have the chance to join her in the very near future. Thank you, Lord, sa paghatag sa madamong grasya sa Salties family. Kaya sa inyo tanan nga alam sa abroad, hindi niyo pwede pagkalipatan si Mama X ka ng iyang mga borloloy. Kaya muna ang iyang kalipayan. Kag mag-ubod sa iya pa SM. All these, we thank you, Lord, when we bring back all the praises and glory to you. In the name of our Lord Jesus Christ. Amen. And let's ask for the Lord's blessing also sa ating mga pagkaon. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Okay. Magtindog, pag-yes, hindi anay magpungko, kaya masugod na kita sa kako. Okay. Okay. Thank you. And of course, siyempre, remember man natin si Woods and si Chito, kay si Ivy, kay si Bree, na wala diri sibong sa aton, but I know na happy gid sila nga nagtipon-tipon gid ang tanan. Present ang tanan nga miyembro sa pamilya. Papa lang wala. Si Papa. Yeah, thank you so much, Woods, Chito, and Ivy and Bree. Yung parehas lang kakaupan naman kamo. Sa post ni Chito, pero nila siya kahambal nga gusto nila. Kaya niliyaboods, no? Nga gusto nila nga makaselebrate ni Watson Christmas kag New Year. Saan ang last time na naka-celebrate sila sa Christmas? Ito yung hindi naman matutuman, no? May magani ka-celebrate sila sa birthday nakon kanila. Pero Christmas wala. But we will pray for that. Okay? Kagabay mga magmanimalagwan ang tanan nga pamilya, miyembros ang Salties family. O si Vic si Vic, kag si dinato ang amay, mao pa Germany, mali sila nga Tseko. Si Rhea, si Jo, yeah, of course, yeah. And so, sige na, ate, sino may makanta? Subong? Happy birthday? Happy birthday, Jesus! Happy birthday! Happy birthday, Jesus Christ. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you.